30 lang. Hindi, let's see, isang 8 lang gani, 8 times 500 lang, 400 lang. 350. Sir, mga islam fish, ano na fish? Oo, kung nagkatulang ng face mask, ang pili ko sa N95. Kayo daw. Guys, we're about to start our Kapi and Balita. Malive kami dahil na. Uy, tapos ang atol, kung ang babae bangon first week na na ako. Yung butayan ba kung gano'n sa kato si Francis, so Lisa, kung hindi siya mangita, baka manubra. Kaysa maano kita, buti sa kanya ka, kung ma-brave siya magambalsing mo muna. Guys, we're about to start. Together with us is our dear DPDA. Ma'am, good morning! Hi, good morning. Yan. Yung aming very supportive and very active na DPDA, diba? Si Ma'am, Police Lieutenant Colonel Robbie Gumban. Yan. And si Pems ba? Soon to be. Francis Lendero. Ang tabayanan nyo guys yung aming Kapi at Balita. Okay.
Guys, nag-set up pa kami. Look! Uy, O, diba? ang Nagabuli. online ako. Okay ka ka. Yan. Hi guys! Muna na po. Bye! Thank you, ma'am. Guys, nag-share. Nag-share. Nag-set up. Ang mga live mo, Yes, sir. di man na siya eh. Maiko. Hindi siya muna, dapat mo siya kung live. Hindi mo na sa sir kay para wala siya black din na skillin. Ang imo may black na sir. Hindi siya. Kaya kung muna siya balaan, hindi muna siya. Hindi sir, hindi na siya. Oh, Sure muna ba? sa wala siya black oh. Ay, doon. Ang imo may black na sa kilid kung makita mo pala. Okay. Muna siya dapat kung ga-live ka. Nag-ano ka, naka-landscape. Amo man akong dating ka Yes. video. Yes sir. Wala ano. Okay, wala akong mga video eh. Kaya nakikita, pag ambal nila mga slide, pag ambal nila pala nung unang nga muna o. Ambal nila, ang pinaka mag-live. Hindi sir, amo na ano dapat sir. Ay, susang. Promise. Promise sir, promise. Okay? Okay, ito lang muna na. Okay, kita mo sir kung ano mo na siya, may black kasi sa kilid, kung Oo, kilid no. oo. Sir, guys, meron free tutorial din dito. Ayan. Kasi 'di ba, lahat na ginagawa mo dapat alam mo. Tapos alam mo ba, itong si Sir Francis nakatanda. Yan. Yes. Ano lang, hindi nga inabot ng isang oras yung pagka-kind master namin. Mas magaling pa siyang mag-edit sa akin ngayon, guys. Wow, Bongga. yes. As in, super, very packaged na siya. Yes, he also provides services kung gusto ninyo. We can Tuwing mag-ano to ko para mag-retire ako vlog-vlog na lang. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Nakapag-intro, okay. Ano yung pangalan ko sa akon nga, ano man? Ano tanong? tingnan mo muna siya mo. Ma'am, tanaw na title, ya. Ano title niya? Kapi, Hindi, wala yung nagsibuhay yun naman muna. Hindi, kaya ang imo, mo, sir? Kapi at balita. Nga, kapi at balita out. Kagbalita, ma'am. Eh, may kami nagbalita. Kanya kapi kag may May balita. kami
in a while. Pwede kita kasi kita kakapilin ka. Pwede mo. Siyempre ang partners ng coffee. Okay. Good morning guys, how are you? Ay, dahil pag na-on ko siya. Samtang mainit ang kape, we have Alam ka mag-init ang toxic. Ano man, IPPO. PPO. That's it. May nakita bago nga acknowledge kay Dave Vlogger. Mega shout out to you. Dave Vlogger, hi host. Gandang sa. Thank you so much, Dave. Nakanig mo na mo. Isa. Hindi na po money na tayo. Thank you. Nice. Oh. Yes, hello, good morning, good morning, good morning! Good morning Santa Barbara, good morning Iloilo. Ay naman kita sa aton nga programa Kape kag Balita straight here sa Iloilo Police Provincial Office. And again, kami ang inyong abyan, Police Senior Master Sergeant Francisco Linder Jr. Ma'am Ping, good morning. Good morning, Sir Francis. And I am Police Lieutenant Maria Fe Umitin. Good morning, Ilongos. Yes, nagsusubong adlaw, as usual, we bring you the hottest news nga nagkatabo din sa probinsya sa Iloilo along with our hot coffee. Coffee. Cheers, Sir Francis. Cheers! Thank you so much kay Rhea ang nag-prepare sa ating kape. Kag of course, good morning man sa ating Provincial Director, Police Colonel Gilbert Guerrero, very busy kid for today, no? Kay Ma'am Ping, may duwa kita ka mga balay silangan na pag-inagulahan this morning. Amo na ang balay silangan dira sa Batag. Kag this afternoon, I mean, may araw naman kita nga balay silangan nga pag-inagurahan sa barangay, sa Banuwasang San Donation, no? So, matahong yung mga development sa kampanya natin against illegal drugs. Yes. Yes, kaga si Ma'am Ping dire, very happy ako nga despite sa iyang schedule for today, undergo pa ni training, kaga malipay kita nga she's always availing herself para sa ating programa Kape kag Balita. Yan. So, sa liwat pa yung aga sa tanan, kaga thank you so much sa amon dira nga pulo nga tigpalamati, no? Kaga tagalantaw namon. Ang tabayanan nyo, may ara kami 5 ka balita. Actually, Sir Ano, may 5 kami kahapon nga most wanted person nga natakpan diri sa Iloilo Province, kaga may ara kita illegal party. Yes, kasi Ma'am Ping kagahapon wala sa ka-join sa ato no, sa Kape kag Balita. In fact, wala kagahapon sa Kape kag Balita because it was our schedule for Ilonggo Cups on Air sa Radyo Kailuwayan. Ang isa pa, si Ma'am Ping kagahapon was very tired, no? Aga na niya nakapaulit because sa ilang performance nga tulog-tulogin, no? Performance level. Yes, no? So sa sumo, we would like to congratulate ang ating mga police stations nga padayon sa pag-deliver sa atong kampanya against wanted person kag sa pag-implementar sa mga ordinances diri sa probinsya sa Iloilo. Okay, sir. So before we start, i-acknowledge natin si Dream Clark Alfonso Armada. Sir, watching from Pican C. Guimaras. Good morning, and God bless you too, Dream Clark Alfonso Armada. Very happy kita nga si buong madamo sa mga kapulisan nato, not only in Iloilo Province, kundi sa ibang mga parte sa Region 6 ang nagatutok sa ating programa. Yes, kasi kami, we do this activity para kita nga kapulisan maipaabot naton sa aton mga pumuluyo nga hindi abot sa radyo,
sa balita nga kita mismo nga mga kapulisan gusto naton ipaabot sa aton nga mga pumuluyo kung ano ang nagkakatabo kung ano ang naubra sa aton kapulisan, Sir Francis. Yes, because we believe that information is power, no? The moment that you're informed of what is happening around us in our province, for example, you will also be able to know kung di ka mga bahin, pwede makaparticipate, kung di ka mga bahin, pwede ka suporta sa kampanya sa aton nga kapulisan. Because again, we always believe that the peace and order in the province of Iloilo is our shared responsibility. Yes. Kag gusto man namon, Sir, no, Francis, no, maka-share man, maka-inspire our mates sa other kabaro man namon nga do this same activity man para hindi lang para magpasikat, kundi para makilalaan kag mahibalian sa panguluyo naton nga kita nga mga kapulisan nag-obragi sa aton nga mga responsibilidad. Okay? Yes, kaya kita yung perme, handa kita sa pagserbisyo, kaya amo nga pinapahibalo naman sa inyo nga may mga result ang aton nga collaboration for yesterday, no? Ang amon usually na lang balita ang naligad nga adlaw, especially ining mga pagdakop sa wanted persons naton. 5 ka mga wanted persons ang natiklop naman sa aton mga police station sa kahapon nga adlaw. So I think pang-take umpisa na natin sa pag-roll call, no? Sa mga police stations nga really nag-deliver sa manaming accomplishments yesterday. So, Sir Francis, unahan naton kag palakpakan naton si Fabia MPS. Yay! Grabe, very sir kabalak, sir. We salute you, sir, for very active gid sir sa imo nga kampanya patok diri sa no sa wanted person sa pagpanakop. Nadakpan sa kahapon nga adlaw mga alauna sa 30 sa kahapon dito sa barangay Aganan. Ining atong wanted person nga si Catalino Agustin Ihalike. So si alias Pitok, sa sala ni siya nga acts of lasciviousness. Huwag ka na po mamasang dyan sa sinisiyan, no? Pantai-size meal, kag again sa atong mga pumuluyo, no? Ang pag-commit sa offense, kung siya sinapermi isang bayad, kag again ay deprive ka sa imo nga liberty, no? Kag at least mahatagan man sa hustisya atong nanging biktima sa sininga tao. Again, congratulations sa mga BIPS sa pagmumula ni Sir Giorgio Tabalo. We salute you, di ba? And again, we'd like also to congratulate ang ating mga kapitanan nila sa Uton EPS. Ma'am, ini sila padahil naman sa pag everyday, almost everyday din, nag-deliver sa mga positive or significant accomplishments for our various campaigns. No? Sa pagkadakop naman sa isa ka-wanted person, sa pagpanguna ni Sir Police Captain Robert Jason Pancha, no? Nadakpan din si ang isang babae, nga hindi tayo sa mama. Hindi lang ko ay isang babae tungkol sa kaso nga adultery. Bago karong tayo din, no, na mag-celebrate kita sa Sa ato nga February. February na sa ating Valentine's Day. Pero may ari kita dire sa kauton, nadakpan tungod nakakumit siya sa sala nga adultery, no. Again, sa aton nga mga kauptanan nila sa Uton MPS, sa pagpanguna ni Police Captain Robert Jason Pancha, big clap sa inyo. Sir Francis, no, i-acknowledge natin anay si Monica Sigayon Haud. Wow, watching from Bugasong, Antique. Thank you so much, ma'am. Happy News, good morning. Good morning. Kag sir, hambal din ni Bong Castante, sir. Good morning, Sir Francis. Sir Bong, good morning man. Kag thank you again for joining us sa sining live streaming sa Kape kag Balita. At syempre, ang halin sa Concepcion MPS, si Baby Ja. Yan. Thank you so much for watching. Si Bibi Jap ni Ma'am Permi na po sa aton. Kaya kamay patanin ka ma-share ni man ining aton nga programa para madamo pagin sa mga Ilonggos ang mga laputan sa sining information nga amon ginadala sa inyo everyday. At syempre sa aton pagpadayon, aton man i-congratulate kag pasalamatan man sa ilang nga mga accomplishment ining Haniway MPS. Kasi may nadakpan ini isa ka wanted person sa sala by virtue sa warrant of arrest. Amo ining may ara siya sa temporary nga bail sa sala sir nga homicide. 120,000 sir ang bail. No? Again, we are happy again sa Haniway MPS tungkol sa sining pagkatakop sa sining persona na nagapagtubang sa sala sa pagpatay, no? Just imagine, no, ang kusain natin ma-understand why people are forced to take that action to the extent of killing somebody, no? So, congratulations sa ating Haniway MPS sa pagpanguna ni Police
Lieutenant General. Again, ang pangalan niya din ay si General Enrique, no? Robles. So Sir General, congratulations din. Ikaw po sa inyong mga tauhan dira sa Haniway MPS. Siyempre under the direct supervision ni Sir Kim Acusa. Sir, congratulations. Yes, At congratulations. siyempre sir, sa ato nakita kahapon ang may dako nga accomplishment, duwagin ni sir, Wow. duwagin ka wanted person ang nadakpan sa Santa Barbara MPS. Di ba? Bongga-bongga. Proud din ako kay Police Major Raymond Siloso. Proud ako nga hindi tumag na classmate ko na siya, but because also nga consistent ang iyang na delivery sa various campaigns natin. Sir, classmate ko manatanggap yun. Si Lieutenant Lacrite. Di ba? Yes, ang ako niya katandem sa Ilonggo Caps on Air. Ma'am Lacrite, thank you so much kay kanabi sa performance sa Ilonggo Caps on Air with Ma'am Lacrite, no? Every Tuesday, 9 to 10:30 a.m. Please follow nyo man ang Radyo Kaliwayan na Facebook page. I-check na share mo sa ating page para ma-update man kamo sa weekly nga accomplishment report sa Iloilo Police Provincial Office. Sir, kahapon iniiyak ka sa Santa Barbara na nakupan nila. Ining mga naglakas pala, sir. Sa aton nga lahi, may ari ni sila qualified trespass to dwelling ka grave threats. Abin nyo lang sa aton dear Pumluyo, no? Ini siya nga mga nakumitan nga sa hindi nga mga sala, hindi siya hindi kulang pagkabigon nga gamay lang. Pwede lang. Oo. Kasi gamay kag dako once magka-record ka mo kalain gid. Kung gusto nyo kapin pa sa atong mga kabataan nila, kung gusto nyo magpangita sa trabaho, please lang alagaan ninyo inyong record. Kay kung may anak pa mo sina Forever na ba nakatas sa inyong record? Yes. Especially nga magka-national ID system na kita. Oh, yes. Kaya national clearance system. Di ba? Mamaya national clearance system, so wherever you are in the country, mag-appear na ang mga record ninyo sa mga crimes nga na-commit ninyo kag napasaka patok sa inyo. Even later on, ma-approve pa ganin nga innocent kayo. Pero that record remains. Di ba? Kaya again, nadakpan man kahapon ang Tatay Puno Anyos sa Santa Barbara, si Kenneth Floyd Porcillo sa trespass of dwelling. But I think they are both the same sila, tuwagin na sila. Dungan sila nga nag-commit sa offense, kaya dungan na sila nadakpan kahapon sa iyang respective homes. Again, sa Santa Barbara MPS, sa papangunan ni Police Major Raymond Siloso, kaya sa iyang Deputy Police Lieutenant Eileen Lacritic, congratulations! Salot sa inyo nga duwa, no? Yan. Kung nakamit sa kape, mainit, bukod sa mainit nga balita, no? So sa tanan nga po sa amon sa kape kag balita, good morning, good morning, good morning. Kag padayon lang sa pag-tune in, please share also this Facebook page, like and share, follow para updated ka mo sa mga balita nga ginadala natin sa siningang programa. Yes. Kaya syempre, Sir Francis, aga pa ini si Police Major Jojo Tabalak sa iya nga illegal quarry activity sa pagpanakop sinino. Ay, ano na Ay, illegal quarry. Illegal quarry. Illegal quarry na dakpan nila. Yes, illegal quarry ang nadakpan nila nga nabayulan no ining nagkarga bala sang balas. Oo. Wala sang pertinent nga kumpleto sir nga nga dokumento. So these are in compliance with the provincial ordinance ang aton nga province. Kaga nakita natin ma'am Ping in the previous days in last week sige niya ang pag-operate sa ating mga kapulisan against illegal quarry, no? And this is very important because ngayon illegal quarry, kung di siya ma-regulate, this will also affect our safety, especially kung may mga disasters na naabot, no? Yes, tama. Nakita natin sa ibang mga pungsod or even within our country sa Pilipinas, napudako sa mga insidente, natural calamities nga natuga tungkol sa illegal quarry, illegal mining. So, we will not wait until that time happen before we act on this. Yes, sir. Yes. Kaya of course, Ma'am Ping, no, iwas sa sining mga accomplishment no, sa atong Bagya, Santa Barbara, Haniway, Puton. We're also congratulating ang atong Speakers Bureau on Anti-Terrorism, kaya sa atong Speakers Bureau against illegal drugs na padayon sa pagkadko sa kabanwanganan, kabarangayan to spread the good news and other preventive measures para ma-prevent ini ng mga terrorismo kag ang ma-encourage ang atong pumuluyo to avoid illegal drugs. Yes. And of course, ang atong Speakers Bureau on PNP, Care, and Infodemics. Ano nga yung CARE is Corona Awareness Response and Empowerment Infodemics. So damo-damo na ng kabaragayan ng PINC ang nakagawa nila.
kumakano pila sa isa-isa ka sa Iloilo nga kita ko. 1,000. 1,000. 1,721 plus nga. Barangays. Barangay. Yes. I just imagine ko daw ano ni sila kakapoy ang atong mga speakers bureau, but nakita ko Mamping, they are always every day, they're always excited, they're always motivated, inspired sila to visit barangays para mas spread in be the solution. Yeah, solution. Be the solution. Bawal ang walang Face face mask. mask. In our case, may kami ka face mask Ay, today. nagka-coffee kami guys. Bawal ang face mask at mainit ang kape. Oh, Ang ay, isanitize ang mga kamot. So always bring with you ang mga disinfectant para... alcohol kita? Yes, may kita dito. Alcohol. Mag-alcohol, yan, para always ensure na katong kamot, mapatay ang mga virus at bacteria. No? Kag ang day, lumista siya ng 1 metro. In our case, medyo na-violate kami ni Mamping because nga, ang kamera naman abi ang wala nang distancing. So for the convenience ang tanan nag-upo sa aton, so bayot na naman na yung tawag ng 1 meter distance. But again, dumistansya na 1 metro or farther than that. Pinapatilan ni Mamping, di ba? Long distance relationship today is a trend. O, ang mula siya sa mga ikaw, abi, long distance relationship naman. Yes, sir. Kaya siyempre, di ba, iba-iba kita sitwasyon. Kami asang kakang nga bana. Mas kami, ako dalawang labi kami, sir, kung long distance. Yes, si Mamping abi sa ano pa sa kape sila nagapuyo sa iyang pamilya. So dili siya nasa sa Iloilo. So long distance niya, once a week lang sila maka-meet up sa ilang pamilya. No? So again, because of the service, amo na ang mga sakripisyo sa ating kapulisan. No? Kaya siyempre, Sir Francis, ang A, Alamin. ang tamang impormasyon. Always check on official Facebook pages sa atong mga ahensya sa gobyerno na may authority to release information. Yes. Yes. Sa liwat, sa atong recap, so atong i-congratulate ang Pabia NPS, ang Uton NPS, ang Haniway NPS, pag ang Santa Barbara Yes. NPS. Sa inyo na natin club sa inyong mga accomplishments yesterday, and we hope na this accomplishment is not time to be complacent. Yes. We expect you to deliver more today and in the following days. No? Sa ating mga iba na police stations na padayon sa pagpatuman sa mga laws na ito, sa ating mga ordinances, stay motivated, be inspired every day to perform our duty. Amo ni aton nga ang ating profession, dapat i-embrace natin nga may puno sa inspirasyon man. Yes. Magserbisyo kita nga may paghigugma, may sakripisyo. Pagigugma, speaking of pagigugma, we are only 4 days before the lockdown. And then, lockdown, kinakita ko sa Facebook, Abi, madamo ta nag-deklarar nga sa February 14 lockdown. Hindi lockdown sa February 14, it's Valentine's Day. Ang balda nila, Sir Francis, ang balda nila wala 14, after sa February 13, 15 na dayon. Inaya, Ang may hugot. inaya sa mga broken-hearted, no? Pero again, sa mga broken-hearted natin nila, hindi magkasubo. You know, sometimes, kung nag-break up, makamusang imong boyfriend or sa imong girlfriend, you know, it's also an opportunity for you to spend the Valentine's with your family. Sa mga previous years pa, ang kada Valentine's ay na-date mo, imong boyfriend at girlfriend. Now, it's time to have a date with your parents. Yes, hindi man kasi sir ibig sabihin nga February para lang nila sa couples, para lang nila sa mga boyfriend, girlfriend. No, it's for family. Actually, every day is a loving day. Yes, kung Christmas is, every day is Christmas, Christmas. same true is that every day should be Valentine's Day. Yeah, Valentine's Day. We should celebrate love every day because the gift of having the opportunity to wake up is an expression of God's Love. precious love to all of us. So it's time to celebrate love every day. So advance happy Valentine's to all. At what do you expect sa Valentine's? Ako tani ano surprise ako. Okay, flowers. Sir, i-surprise mo ko na si Ma'am sa flowers. Flowers, ang may kita ko sa mga bouquet ng mga tag 1,000, tag 100. Ay, hindi lang na. Hindi lang na. Tama ko Tapos sa balong kadayan niya. Umiong, bakal ko na tag-100. Okay, so celebrate our Valentine's Day. Be simple but meaningful with our loved ones. No? Again, kamo na tanaw sa Kapingan Balita, kami would like to thank our provincial director ng Padayon Kids sa pagsuporta sa siling mga inisyatibo. Kahapon, relaunch naton or gin-launch naton diri ang Project I Belong Reloaded. Yes. This is a good news to all our young professionals
who wish to join the Philippine National Police. We will bring you more stories of PNP members in their journey to become members of the Philippine National Police. Yes. And, And we will know their backgrounds, Backgrounds, paano sila inspirations. Yes, inspirations. and of course, watch out for the videos nga i-prepare sa journey ni Ma'am Ping sa Philippine National Police na. Kahit sa ating mga kapulisan dira, it's very important and ako gina-encourage talaga mo to share your stories. Kaya for example, in my case, Ma'am Ping, hindi ko graduates ng BS Criminology. And before I thought, only graduates of BS Criminology ang ginatagaan chance na mag-suit sa PNP. Later on, I realized any 4-year course graduate Yes. are allowed. Ikaw, Ma'am, Criminology ka? Actually, sir, ako PS Comsci. Ako, yes, sir. O, computer science. Computer science, that's why siya na ako ng tutor, ako ng mentor sa pag-edit sa mga videos, no? Sa KineMaster. Thank you for the KineMaster for having us the application to edit our videos. No? Again, madami pa kita sa mga stories, inspiring stories of PNP members sa aton nga sa aton nga project I Belong Reloaded. Yeah. So, abangan nyo na, damo-damo pa kami isang ipakita sa inyo to inspire man sa iban nga mga kabataan. Di na ka gusto maging pulis. So, thank you so much once again. Aring kami subong liwat, nagapakita sa inyo sa amon kapi Kampalita. Again, to everyone who joined us today for our live streaming, thank you so much. Until tomorrow, dito sa ating programa, Kapigan Balita, kakabihan ninyo abyan, Police Senior Master Sergeant Francisco Leo Jr. And Police Lieutenant Maria Fe Umitin. Again, good morning, God bless, Iloilo.